Tips. What's up mga mananap? So ito tips ko para maging malikot talaga yung karakter nyo. Kasi pag minsan kagaya niyan, malayo na yung yung mga monster, bigla na lang tatayo yung karakter natin at saka hindi siya kusang lalapit, 'di ba? Pag naka-auto mine. Sabay ito pa yung isang nakita ko. Pag naka-skill na siya, ayan, bigyan tatayo lang, ganyan. Tsaka skill na naman, sabay takbo. Ayan, di ba? O, di ba? Ayan, o, may patayo-tayo pa siya. May delay, ayun, o, tumayo na naman. Yung mga ganyan-ganyang mga galawan niya parang baliw. O, di ba? O, ayan. Tingnan nyo ha. Ayun, o, tumayo na naman. Ganun lang talaga yung mga, lalo na pag warrior ka. Dapat mo talagang gawin to. Pag kunyari natutulog ka na, papalevel ka lang, o di kaya may ganito kang 750 na mission, yung sa mga ganito, sa mystery quiz. Ito, kailangan mo to, 700. Yan, kikita nyo naman 750. Katatlo na yan. Itong pinakauna, ito, basta natapos ko na yun, pang tatlo na ako. Dapat mo talagang gawin, kaya gagamitan ko to ng mabilis ang technique. Ayan o, pag ginamitan mo ng ganyan, nilikot na yan. Hindi na yan kusang tatayo-tayo talaga. Nilikot na yan, parang na yung baliw. Kusa na lang yung nagkiklik yan. Pinupuntahan niya talaga yung monster kahit malayo. Kasi nakaklik siya eh. May palaging nagpipindot eh. Hindi yung walang nagpipindot, diba? Kusa na lang tatayo yung karakter nyo. Maghahantay na kailan yun lalabas yung monster. Parang ganon. Biglang lalabas yung monster. Ay, hantayin nyo lang. Parang baliw. Pag kunyari, katulad nito, 750, diba? Ang tagal yan. Tagal yung matapos. So, kailangan mo talagang magkiklik ka, ilolor mo yan. Ako, hindi ko na nilolor yan. Nilalagyan ko lang ng clicker, okay, para para nakukusa na siya. Hindi yung naka-auto lang na parang baliw, bigla na lang tatayo, maghahantay kung saan yung monster, lalo na pag malayo. Siguro na niya rin yan, pag malayo yung monster, hindi niya na pinupuntahan. So yun lang, sana makatulong tong auto-click ko. Pampabilis din to ng para makapalevel, kasi kusa siyang napunta yun yung monster pinapatay niya talaga. Sige, yun lang, babay sa inyo lahat.